Samantala, 8 taong gulang na batang babae sa Santa Catalina, Ilocos Sur nasagip ng pulis sa pagkalunod. Tinutukan niya ni Ivy Hernando. Sa isang video, makikita ang pagsagip sa isang batang babaeng nalunod habang naliligo sa dagat sa Santa Catalina, Ilocos Sur. Uy nga ro, dinayaba ida nga gawi doon, tiyam mo, timalikoda, simuro da kanya, tagpapaigid damutin. Yung hindi makadano na DJ lugan ko, talyaw ida, ay mayan anod damutin. Narinig pa raw ng lolo ang paghingi ng saklolo ng kanyang 8 taong gulang na apo at ang kanyang kasama, hanggang sa mawalan ng malay ang kanyang apo. Mabuti na lamang daw at marunong lumangoy ang kasama ng apo, kaya nagawa niyang hawakan at maiangat sa tubig. So nga, hindi makatapawa DJ bato, ipukpukaw kun nga DJ ulo na titapayaan na, taingato na. Kita rin sa video ang paglapit ng isang pulis. Habang naka-duty ako ma'am sa PCP doon sa may tabing dagat, nakita ko yung lolo ng biktima na sinasagip niya yung apo niya dahil nalunod. Walang malay yung bata ma'am, tsaka sa assessment ko madami siyang nainom, tsaka kaya sinipiyar ko siya. Isang residente rin ang tumulong at isinagawa ang cardiopulmonary resuscitation hanggang sa na-revive ang bata sa dinala sa ospital. Paalala ng pulisya, bantayang maigi ang mga bata sa paliligo sa dagat upang maiwasan ang kahalintulad na insidente. Kasama si Norman Raca, Ivy Hernando, 1 North Central Luzon.